So what's up guys? So karon kay magtula na punta. Oh, grand ahead. Slenderina the seller to but in hard. Ay medium rat. Ano ulit tingo? Lang anong walay tingog, hala. Wala lagi tingog ay. Wala walay tingog do. Ah! Stop. Yatay ka day. Slenderina, stop it. Wala lagi tingog. Wala tingog day. Amak lighter ka og anaging. Di walay tingog. Hala inganong walay tingog. Hala giatay jud ka Slenderina ay. Wala kang pinipiling lugar day kat saan nandyan ka talaga. Hindi ka naman kagandahan para magpagulat sa akin te. Like, diba? Like, wala kang karapatan. Slenderina ha? Wala kang karapatan sa akin para gulatin mo ako dahil hindi ka maganda. Diba? Slenderina, tumahimig ka nga. Chares, ui. Wala siya day. Arabok. Perfect. Anong walay tingog? Okay, dahil baka matatagpuan na naman natin itong babaeng hindi naman kagandahan. Ang babaeng hindi kagandahan ay magugulat na sa akin ngayon. Di ba? Ang babaeng hindi kagandahan ay nandyan sa aking likuran. Di ba? Kahit hindi siya maganda, binibigyan natin siya ng respeto at unawa. Kasi di ba? Pag hindi maganda, hayaan na lang natin kung magugulat na sila kasi yan lang talaga ang magagawa nila. Di ba? Like ma-text lock sila ba yun? Kaya ako, bilang isang mapaunawang bakla, ako ay nagbibigay ng karangalan sa isang tao. Kung ano ang kanyang gusto ay dapat niya, charis. Kung ano ang kanyang gugustuhin, susuportaan natin siya. Kahit magugulat siya kasi hindi siya maganda. Diba? Sinusuportaan namin ang mga babaeng tsaka. O diba? Ganyan talaga siya dahil kapag hindi maganda, magugulat na lang. Hayaan mo na nga ako, pasdaya ka. Hindi kita kailangan. Hindi ka namin kinakailangan dito. Dahil kaya na naming mabuhay mag-isa. Rats! Saan jud? Diba? Like na-over na siya. Ang mga gamit pala dito ay galing sa palengke. Putang iners mo talaga, te. Isa ka na talaga sa akin, masasakal na kita, te. Wait, saan na ba ako? Okay. May mga aparador pa tayo hindi na aanuhan. I-double check na natin kung mayroon bang key dito or may iniwan sa Slenderina dito na isang kababalaghang mga gamit. Okay. Wala siyang iniwan. Rats. Ang iniwan ni... Ayan, may iniwan siya dito, ti. Iniwan niya. Diba? Text lock. Ay, putang inang... Ay, ang babae yan. Ah! No! Wait! Putang inang babae yan. Putang inang babae yan, ha? Putang ina talaga yan. Ay! Grabe ang babae na yan, ti. Ang bilis tumakbo. Babae ka talaga, ti. Ngayon ka lang nagpapakita na hinahanap kita kanina. Tesla ka talaga. Okay, wala na siya. Nandoon ang babae hindi maganda. Kaya tayo ay wala. Bakit may mga gulong dito? Dati bang vulcanizing si Slenderina o kanyang mga family? Huwag na tayo pumunta dyan. Baka matatagpuan na naman natin ang matandang tsaka. Diba? Dati ba kayong may-ari ng vulcanizing? Kasi ang dami niyang gulong Para saan ba yan? Diba skull ito? Huwag niyong sabihin na... Wait lang, bakit may mga dugo? Huwag niyong sasabihin na, sa bus niyo yan. Chares ui. Diba?
Like, hindi naman talaga siya maganda eh. Like, pinipilit niya ang kanyang sarili na bigyang karangalan na siya daw ay maganda. Pero sa totoo naman, hindi. Walang karangalan ang yung pagkagandahan. Dahil unang-una sa lahat talaga, putang ina mo. Unang-una talaga ay hindi ka maganda. Yan ang una namang sasabihin sa'yo. Sana alam mo yan at sana i-apply mo yan sa sarili mo na ikaw ay hindi maganda. Diba? So, asa na ba ta? Diba? Dapat marunong kang mag-apply sa iyong sarili. Kung hindi ka maganda, hindi ka talaga maganda. Huwag mong ipipilit ang iyong sarili, te. Diba? Chard, OA na nga. Way nalagitan ni ano ay Slenderina. Slenderina, actually, based on my opinion, you are not uniquely beautiful, but you are ugly. Charis. Diba? Okay. Asa naman ta? Ay, it. Dito naman tayo, te, sa kanyang... Ano ba ito? Ay, it. Kakatapos ko lang dyan. Ay, pupunta tayo doon sa kanyang Tesla. Himala, deke, wala to magkamang-kamang dili na mura jug ano. Megas. Dapat dirita. Jug guwapa. Ito ba epa? Ay, perfect. Ano pa siya dirita eh? Diba? Perfect, wala siya, ma'am. Ay, perfect. Another drawer na walang laman. May drawer pero walang laman. Diba? Umiikot lang ako dito, te. Paikot-ikot lang ako ng paikot. Na para bang, ano. Okay, so, dirita tayo. Ikot ta diri, ma'am. Papunta tayo. Ay, puta! Ayan ka na, te. Nakita na talaga kita, te. Saan ka ba galing? Saan ka ba galing? Ok-ok ka, te. Diba? Saan ba siya galing? Hoy, saan ka ba galing, te? Galing ka ba sa ano? Oo. Diba? Galing siya sa ano, te. Okay, wala na siya, day. Wala na siya, day. Okay, ituloy ang paglalakbay papuntang Encantadia. Okay. Naglalakbay tayo papuntang Encantadia. Ay, wala. Wala talaga. Okay. Tuloy lang ang paglalakbay. Dapat dito tayo. Mali ang ating dinadaanan. Ay, pili ko pabalik-balik lang ako dito. Ay, pabalik-balik lang talaga ako dito, ti. Like, walang... Like, para bang hindi na ako titigil? Okay, papunta na tayo sa bahay ni Slenderina. Chares, kwarto din niya. Ay, wala mo di ba ni ang kwarto? Ay, Red, aradi ay. Ay, saan ba yung kwarto niya? Di ba mo yung kwarto? Ay, wala nagbago sila arrangement. Lalo nagbago sila arrangement, day. Nawala lagi ay. Di puta kang babae ka talaga. Naiinis na talaga ako sa'yo. Papasukin ako. Butang inang Slenderina yan. Ito ba? Di wala. Baka ito na. Ay, hala, wala talaga, ti. Salamat na lang talaga, ti. Wala. Wala, diri, day. Nagbalik-balik naman ko diri. Slenderina, asa dito imong mahiwagang, ano, mahiwagang lapida. Okay, wala siya, bes. Okay. Wala dito siya, day. Okay, wala man siya, day. Ano pa ba yung mga ano na hindi natin napupunta? Utang inang yang matanda yan. Ay,
putang inang matanda talaga yun. Sunod ng sunod sa akin na para bang may utang siya sa akin. Hoy, wala akong utang, ti. At saka ayusin mo yung paglalakad mo, yung paglalakad. Basta, para, putang ina ka, matanda ka. Hayop ka. Halati. Like, para bang ang bilis mong tumakbong. Hayop ka talaga. Hayop ka talaga. Na para bang ikaw si Flash. Matanda ka na, ti, pero tignan mo, ang bilis mo pa rin tumakbo na para bang nakainom ka ba ng Insure Gold? Inamuti. Nandiyan pa yung anak niya na para bang na para bang ano talaga siya. Na para ba siya yung center of this attraction. Nakakalimutan niya na siya yung center of distraction best. You distract the beautiful day, chares, moment. And since wala na may mga ano diri day asa na yung ipamunta ang mga libro. Slenderina, iluwa palihog Slenderina, I know na imong gibitbit ang libro day kay dili mo ihatag ang iyang na yung manghod diri na. Putang ina ka talagang hayop ka, kuko ka talaga. Magsama kayo sa nanay mo, hayop ka talaga. Ang ina mo. Hayop ka. Wala, ang bilis mo tumakbo, na para bang ikaw talaga si The Flash. Okay, guys? Putang ina mo talaga ba? Sex lock! Hayop ka talagang bata ka. Ang bilis mo my gosh. This is exit. I eat. Ikaw. Hayop ka talaga. Sige. Hamulin mo ako ng habol-habulan. Titignan natin kung sino yung ang bilis mo talaga, hindi talaga kita makakaya. Makakita lang ako ng pamalo dito, papaluin ko yung ulo mo. Diba? Hayop ka talagang bata ka, para kang butiti. Diyos ko, para kang ano, ti. Butiti ka ba? Ba't ka nandito? Dapat sa dagat ka, diba? Diba yung mga butiti hindi dito sa dagat, diba yan? Ba't may naligaw yata ditong batang to? May butiti siguro dito. Okay? Dapat maligaw ka na. Iligaw na nga natin yung batang to na. Nakakainis. Wala na siya. Baka matatagpuan ko naman itong matandang ito dahil siya naman yung hahabol. Hayop ka talagang bata ka. Like dapat anak. Okay? Hayop ka talaga. Wala, ti, putang ina talaga, susunod na sunod sa akin. Wala, hayop talaga, ti. Slenderina, sana ba yung tinatago mo dito mga libro? Okay, pupunta tayo dito, doon. Sa gilid. Dito tayo pupunta. Pupunta tayo sa gilid. Kung ano ba talaga meron doon. Pero kung meron akong mga kwarto na hindi ko pa napupuntahan, kaya pupuntahan na natin. Tara? Putang ina talaga yan. Hayop ka talaga, tiki. Saan ako pupunta? Sunod ka ng sunod. Hayop ka talaga. Ayan. Kanina pa ako pabalik-balik dito. Hayop ka talagang bata, kati. Actually, hindi ka na matatawag na bata dahil putang ina mo para ka ng senior. Hindi mo na-deserve na tatawagan ka pa ng bata. Lang, hayop ka talagang bata ka. Okay, mag-uumpisa naman tayo na maglalakbay dahil mayroong mga tsaka na humaharang sa atin. Ayan, ito. Baka ito na yung landas natin ngayon. Baka ito na yung landas natin. Hayop ka talaga. Alam ko, ibig sabihin pag may lumilipad na tsaka, may libro. Tignan natin. Meron talaga. Diba? Sinasabi ko na sa'yo. At magpapakita pa yung Slenderina dito. Pag may lumilipad na tsaka, ibig sabihin po yan may libro. Diba? Diba, hype ka? Diba? May lumilipad na tsaka, which mean, merong tsaka. Diba? So, isa na lang natin ang ating kukuning libro kasi nakuha na natin. Diba? Ikaw, Slenderina, ano mo pa ha? Ang damot-damot mo. Wait lang po. Di puta. Okay, patuloy ang paglalakbay. Okay, tayo ay papunta ng Encantadia. So ngayon ay sana wala tayong mabubungatan ng mga tsakang ito. 2 tsaka. So ang goal natin ay pupunta tayo doon sa gilid, which is parang hindi yun napupuntahan natin eh. Parang hindi talaga ko yun napupuntahan eh. Tara? Chares, ui. Which is hindi ko yun napupuntahan kaya pupuntahan natin.
Putang ina talagang batang yan. Naiinis na talaga ako kung meron pa talagang shotgun dito. Te, binaril na kitang hayop ka talaga. Walang daanan dito, te. Hayop ka talaga. Kung saan ako pupunta, nandyan ka talaga. Ano ba? Crush mo ba ako? Te, puta ka talagang bata ka. Okay, okay. Sana wala na siya dito, no? Kung meron pa siya, edi swerte na lang talaga. Okay, wala. Yan, uy, nahayop ka talagang bata ka. Di, kung meron pa talagang shotgun dito, binaril na kita o yung magkirig-kirig yung ano niya, Tikify. Pero wala talaga. Hayop ka talaga, nabubungatan na yung Ay! Maganda na siya ngayon, te, dahil lang bibigyan na siya ng libro. Pero pag hindi ko pa yung nakita yung isang libro nito, ibig sabihin, Slenderina, ha? Hindi ka maganda, tsaka mo. Sana ma-apply mo sa sarili mo. Ay, hayop ka talaga. Ay, hala. Ay, Ian. Hayop ka talaga, wag mo kong sundan. Hindi mo ako makakaya, alam mo yan. Hindi mo ako makakaya, alam mo yan. Meron pa talagang meron pa ba talagang mga ano dito na hindi ko nabubuksan? Or sadyang na ano lang talaga ako? Wala na siya, T. Salamat na lang din wala ka na. T, which is meron siyang ano, T, meron akong K, which is meron talagang hindi ko nabubuksan na door. Which is, ano ba talaga to? Oh, baka meron dito. Wala talaga, T. Hello, anybody here? Which is, wala talaga. Wala talaga, T. Slenderina, saan mo talaga tinatago yung mga anik-anik mo na yan, T? Mga anik-anik mo, T, dapat hindi mo tinatago, ipinapakita mo. Huwag kang madamot. Kapag madamot, may kasabihan kapag madamot, hindi maganda. Diba? Yawa ka talaga, di puta ka, T. Hayop ka talaga. Gaganyan-ganyan mo ako, tapos ikaw makikita ko, hayop ka talagang babae ka. Yung text lock mo talaga, ha? Text lock. Face lock. I feel ko ito na yun. Hayop, hindi pa talaga. Hindi pa talaga, tihoy. Dapat i-open natin lahat. Walang magsasara. Wala naman talagang libro dito. Ipakita niyo yung libro. Hindi na ako natutuwa, Slenderina. Saan mo ba nilagay? Slenderina! Maganda ka na talaga kapag binigay mo sa akin ang libro. Hayop ka talaga, hindi ka na maganda, T. Wala nang mababago sa sarili mo. Tsaka ka na talaga. Habang buhay na yan. Pero kapag binigay mo sa akin ang libro, ay magbabagong isip pa talaga ako na ikaw ay gawing tsaka ulit. Baka nandito sa gilid-gilid, hindi ko lang talaga napansin. Lati, wala talaga, T. Hayop ka talaga, natagpuan ko na yung Junakis mo na yan. Junakis mo, T, na hindi naman. Diyos ko, T. Hayop ka talaga! Hayop ka talaga, T. Kung saan-saan ka talaga mapapadpad. Buti pa yung nanay mo, T, yung lola mo, hindi nagpapakita sa akin. Like, parang behave lang siya na ikaw. Ang kulit mo talaga, T, ha? Makakita lang talaga na ipamukpok ko sa ipokpok ko talaga to sa'yo. Like, hindi ka mabehave, eh. Like, parang wala ka bang behave. Wala kang behavior. Chares, over. Slenderina, sana ba talaga yung ano mo dito, libro? Baka dinala ng lola mo, nagbabasa siya. Slenderina. Ay, akala ko yan na talaga. Hindi po talaga, may bata dito. Hayop ka talagang bata ka. Slenderina, baka dinala ng lola mo, Slenderina. Pakisauli naman o pakibigay sa akin dahil kailangan ko talaga yan. Hindi oras ng pagbabasa ngayon. Putang ina mo. Slenderina, naririnig mo bang aking pakiusap? Sabihin mo sa lola mo, Tina, wala dito. Ibigay sa akin ang libro dahil hindi ngayon araw ng pagbabas. Putang ina talaga. Hayop ka talaga. Natagpuan ko na talaga ang mga tsaka ni family. Natatagpuan ko na talaga sila, T. Kaya OMG. Napapa-hashtag na lang talaga ako, T. Like, ayan. Huwag mong sabihin, mawawasak mo yung hayop ka talaga. Alam ko na hindi mo yung mawawasak kahit tumahimig ka na. Ay, pabalik-balik na lang ako dito, T. Hala, hashtag talaga. Okay, meron akong hindi napuntahan, kaya puntahan natin. Ano, tara. Okay, which is guys, palipat talaga ako nito pa. Ikot-ikot dahil kung saan ko gusto pupunta, nandun ang mga tsaka. Diba?
Dapat iwasan. Okay? Hindi. Dapat dito tayo dumaan. Dumaan tayo dito dahil OMG. Yawa! Putang ina mo talaga! Putang ina mo talagang bata ka. Hayop ka talaga, di. Kahit anong gawin mo talaga, ti. Makakagat mo lang ako pero magpapa-inject lang ako din ngayon. That's luck. Ay, di puta. Oh! Di puta ka talaga. Walang daanan. Hala, saan ba yan, Slenderina? Ay, baka nandyan lang. Hindi ko lang talaga na-notify. Okay, dahil double check na nga natin. Baka nakapatong lang dyan. Like, hindi ko lang napansin. Di wala talaga. Kahit anong notice pa yan, wala. Ay, meron. Ay, hayop ka. Hayop ka talagang bakla. Hayop. Utang ina mo! Umalis ka. Hayop ka. Hayop ka talagang putang ina mo talaga. Ay, wag mo akong kagatin. Hayop ka. Putang ina mo, ti. Nawala na ako. Hayop ka, tiyawa ka, ti. Ayan. Hindi. Ayan, guys. Makakatakas na tayo at makakaiwas na tayo sa mga tsakang ito. Tayo ay tatakas na, ti. Yung best luck talaga ng mga... Diba tayo ay nagtagumpay ang bakla sa mga tsaka na yun. Tayo ay nagtagumpay. Diyos ko, mga tsaka talaga kayo, ti. Wala talaga kayong pinag-aralan. Hayop ka talaga kayo.